Crispy chicharon. Good day everyone, it's Manoy Benito again and welcome to my YouTube channel. Yes, and for today's video ay pupunta tayo sa isang kainan na ang pangalan ay Balay Sicilia kasi masarap daw ang pagkain doon. Meron na pagsabi sa akin, so try natin. Meron daw doon pares, lomi, lugaw, so marami pang iba. So gusto kong i-try doon yung lomi kasi matagal na akong hinihintay ng lomi. So kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. Ano yan, Brad? Garlic. Crispy garlic. Garlic. Lagyan natin ng black pepper. Sweet calamansi. Makita ka mga kabaso mo. Shout out mga kabaso. Shout out mga kabaso. Dito tayo ngayon. Gumayo. Kumain tayo ngayon sa Kawayan. For sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, My chicharon. can't explain. Ooh, you said to you wanna go out sometime. You got to tell me right. Oh yeah, then came the rush of butterflies. From deep inside, feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like Ang ingay ng ano? Tingnan natin ang sabaw. Sarap. Deep broth. Yun, itlog. Itlog tayo, itlog. together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Cupid made a shot straight into my heart. Crispy chicharon.
Ang dami. Oo, papunta na dyan. Sir, matagal ka na kumakain dito, sir? Sarap ang lobby dito eh. Ah. Wow. Ano nga sabi mo, sir? Ha? Wala ka nang hanapin pang iba. Yeah. Dito na tayo. Binigay na ako kay Romeo ah. Saan yan? Saan? Balay-balay si Celia. Balay si Ah? Silya lang. Balay si Celia pala. Ah, yes. Ikaw may-ari, kuya? Salamat. Hindi mo. Baka gusto mo mag-imbita. Okay na. Hindi. Okay. Hindi, sabihin mo lang yung mga gusto ko ay. Oo nga. Ito may-ari yung ayun yung. Punta mo doon. Guys, tapos na nating tikman ang lomi sa Balay Sicilia. Well, ang masasabi ko, okay naman siya. Maraming serve, mabubusog ka sa medyo mura lang. So medyo nakulangan lang ako, naghahanap ako ng toppings kasi yun ang masarap sa lomi, yung maraming toppings. Okay siya. Siguro kung na-try ko yung ibang pagkain doon, hindi ko kasi na-try. Siguro next time punta tayo ulit. Ayan. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang patagalin pa. I-subscribe mo na yan. Please like and share and comment at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kitang na-update sa mga bago kong upload na video. Ito yung Manay Benito na nagsasabi, bye-bye, I love you. Bang! Feels like love. Cupid made a shot straight into my